Hebayan mo. Subjicryber hiya nga to. Ito kasi. Valboy. Emoy soy. Subjicryber Hidden Talent. Tunlay YouTuber hoan kiyan mo. Isabjibajaran tini. Subjicryber. Ang mo Valboy soya. Subjicryber Subjicryber Hidden Talent. O kajalo ka din chuang lito. Kati chuang lito. Subjicryber. Subjicryber. Ayun ka rin na siya. Hindi siya nga mamay, hindi bet.